Magdala kami ng ano, mayonnaise. Ganda pag may pork, may hotdog, no? Ang ganda at yun eh. Makakaluto ka naman eh. Ang dami yung pagkain. Siyempre, house ko yung mamaya eh. Bahay lang ako eh. Sabi. Dinner yan, dinner. All veggies. Yung meatball natin, walang gulay. Pero pwede naman magkain. Bakit doon? Sa wraps meron. Dining sir, take out. Sa wraps may veggies. Ito yung